go na. Naka-take care. Ang sabli ko. Nalpasa ko, ma'am. Nalpasa ko. Thank you, mama. Yeah. So, pababa na tayo sa station, mga ka-take care. Saan ba tayo dadaan? Sa kabila na lang. Buti na lang tumigil, mga ka-take care. Wala tayong payong. Ayun. Alright, let's go. Walang lutang. So balik tayo sa kabilang bangir. Let's go. Okay, palengke na tayo. Kakatapos lang ng ulan. Ayun, no? Ay tubig na sa flooring. Yun, kaya dahan-dahan lang tayo dahil madulas. At alam niyo naman, pag basa, madulas. Oh, si Lasmith, oh. Lasmith, kumusta? Pre, kumusta? Sige. Kumusta? Okay lang. Ingat na, ingat. Alright, overpass ulit tayo. Mga ka-take care. Sana makasalubong pa tayo ng kakilala natin, mga ka-take care. Para mas madami, mas masaya. Parang ang artista dun ah. Okay, nandito na tayo sa market. Maghahanap na tayo ng isda at gulay. Alright. Nantok ako kaya nilalabanan ko yung antok, mga ka-take care. Check natin yung listahan. Ang una sa listahan ay tarong. Gulay. Ayun si Ate Marie, oh. Kita natin si Ate Marie. Jambahan natin si Ate Marie. Natay, kumusta? Kumusta nga Ate? Ilan ka? So, batin natin ng magandang hapon si Ate Marie. Naka-video ak, Ate. Ay. Naka-video ak. Hello. So, nasyambahan natin si Ate Marie dito. Dito na tayo bibili. Ngayon lang, nung last time, wala siya dito. So, ayun. All the time. Ate, gumatak iti tarong. Si Ate Marie yung suki natin noon pa, mga ka-take care. Noon pa man, hanggang ngayon. So, isda na lang, mga ka-take care, yung kukunin natin. So, yun, alipat na tayo sa mga isda. Ate, thank you ulit, thank you. Shout out ulit kay Ate Marie. Ayan. So, next. So, maya-maya pala yun, mga ka-take care. Okay. Sa bali mo di Pegasus, ma'am. Ito yung Pegasus. Ito yung Pegasus. Ayan, so mag-i-slice si ma'am ng ano na to? Yung tawag, maya-maya. Right. 1 kilo lang? Ano, ma'am, 1 kilo lang. Ang laki pala ng maya-maya, mga take care, oh. Oh. Ma'am, shoot mo na dito, ma'am. Ma'am, galingan mo mag-shoot, ah. Ayan. Ma'am, mag-hi ka, ma'am. Naka-video tayo, ma'am. Thank you, ma'am. Okay, next. Tilapia. Ilan? Basing? Banaw? 190? Manapilan? Ma'am, ano? May 1 kilo dito, ma'am. Yes, ma'am. One, ma'am. So, tilapia na lang yung bibilhin natin, mga ka-take care. Linisan? Yes, ma'am. Pakilinisan, ma'am. Itira mo lang yung kanyang kan, ma'am. Itira mo lang yung kanyang puso. Para hindi siya masaktan. Alright, patapos na tayo dito sa wet market ng Baguio City, mga ka-take care. Ayun, lalaki ng bangus, oh. Oh. So, ipapashoot din natin kay ate yung Andan, ma'am. Yan, ma'am. Boses pa yun? 85 po. Ibigay ng 4. Yan, buhay na buhay ang palengke ng Baguio City, mga ka-take care. Buhay na buhay. Parang yung pagmamahal ko, buhay na buhay.
Yung magmamahal na lang ang kulang. Yeah, boy. So, ipapashoot natin kay ate yung tilapia dito sa basket. Sana galingan ni ate mag-shoot, no?